Uulan yung biyahe natin pabalik. Bakbakan. Pero nagliliwanag naman, ano? Nagliliwanag naman. Nagliliwanag. Ay, okay. Nagliliwanag naman. Paano lang? Daan-daan. Pero lakas eh. Ko. Okay, nagliliwanag naman. Ngayon na lang tayo nakalabas, sinulan pa tayo. Baon ng kapote mga uwi. Medyo pabugsog-bugsog ang ulan dito sa Bicol. Baon ng kapote. Pahugasan muna natin sa ulan tong motor. Loaded ah. Ang pabalik na. Ingat. Ingat yung mga uwi ngayon. Medyo maulan pero pabugso-bugso lang naman. Ingat.